aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, matinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Pakinggan natin si Mga tugang, good morning po sa Sendo ka boss. Welcome sa ang programa. Aramon niya ito nganyang pong aldaw na inin Monday. Petsa 28 na sa bulan kan Hunyo 2021. Duwang tumbling na sana. Hulyo na naman. Kumusta po ang mga tagapagantabay niya to Luzon, Visayas, Mindanao? Sana po areglado kita. Maski nga ni hard life, padagos manggiraray kita nakakatipos ito ng pangangaipo sa Roal daw. Sa mga birthday celebrators, happy birthday! Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Saka sa mga kababayan natin na sa banig ng karamdaman, mga nasa quarantine sa Indang Arong, sa mga quarantine facility, as in mga admitted sa ospital dahil sa COVID. Sana po ay maka-recover na kita as in makabalik sa dati niya to na mga aktibidad sa Roal daw, sa mga trabaho as in iba pa. As in siyempre mga tugang duman sa mga dai pa nagkaka-COVID, iringat kita. Always mga tugang, ramdaman ta na kita ka boss, may posibilidad na maging carrier kang virus. Kaya it is most important na magbugtak po kita nin personal protection sa buhay ta. Arog kan mga pinakasimple sa naman mga tugang na face mask, face shield, distansya amigo, day magpara duman sa kulob na lugar, day magparalayas kung day man importanteng dumanon, tangani pong day magparalakop ang virus. Ha? Karamdum po tabi yan kanaramo niya to tangani pong matapos na ining problema ta. Bentang duman sa mga kababayan niya to. Sasabayan kita ka mga pag-iribat sa mga Gawals Patrol sa pagpresentar kang programang ini. Yaon dyan ang mga pag-iriban niya to sa padagos sa pangalot ng mga istorya, tanganing mapukawan ang mga turog sa pansitan. Third District, pading Jimmy Nasalita, nag-antabay sa migratory birds. Mantang yaon man sa First District, mga tugang si pading Jomar Bien, sa Banwang Sutil sa Daraga, yaon dyan nakaprangkisa ang Tito ng Albay, Renz Luna. Old Albay District as in sa mga barangay sa southern part kan siyudad ng Legazpi. Yaon po dyan si partner Al Armario. Bantang digdi sa Legazpi 4th District. Kasabay nga to dyan ang babaeng walang pahinga together with Henry Boy Mata sa Mobile. Para po sa mga istorya, Ans Galero, yaon po dyan kasabay ta. As in, siyempre, duman sa Regional Center site, as in sa mga barangay sa northing parte kan siyudad ng Legazpi, The Flash, Luwins, Bursi Barcena, nakaprangkisa dyan. Technical side, kasabay niya to, ang lalaki, demand from Poland, Henry, June Napulis. Ayan, duman po sa mga babae natin, sa Production Assistance Center, wala si Angel, may nilaka daw. Bantang yaon po sa tuyang DCGB Social Media Department. At sa tuyang mga IT, sina Arven at saka si Richard. Sabi po ka boss, may nasaludar mga tugang.
Hain man kamo sa kinaban. Law mi po na ariglado kamo sa mga message. Rikas-rikasan, taod to na naman. Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Ano, may kuryente ba? Okay na ba? Ayan. Duman po sa mga kababayan nga to. Ayan, kasubago, nagka-restorya na po ka mga pagiribat ha. Mga updates, mga tugang, manong dyan sa mga pinagigiribo para ma-resolveran ta ang problema pong ini. So, ang pinaka-latest is nag-set ng meeting, mga tugang ang House Committee on Energy this week para masabutan duman sa mga regulatory agencies, siring kan DOE, Department of Energy, asing kan Energy Regulatory Commission, mga tugang, what really happened nga tata uminalagwa mga tugang ang satuya na singil sa kuryente, most particularly di po sa probinsya kan Albay, na didistribute mga tugang kan APEC under the banner of the franchise kan Albay Electric Cooperative. Okay. So, hopefully, matukar man mga tugang kung ano pa ang mga apera duman sa presyo, ano ang sa indang poder para maimpunir mga tugang sa service provider ng kuryente kung halimbawang may gross negligence. Siring kan tigreklamo muna na puro palso kang ilaw, buruwanggi, maluya ang responde. Yan. Di ba? Kasi kung yun, dahito manahiling kung ano ngaya, pinapod lamang ngaya so apik ngaya na pigsabihan, multanta ka ngaya. Ano dyan? Ayusun mo ngaya, kamultanta ka. Para bagang naluwas ko niya na dahil monopoly, wala pakialam sila. Di ba? So yun, ang sarosan dapat siguro matukar. Titingnan po natin yan. And we will be posted by Congressman Garbin kung ano po mga mangyayari po dyan. At sangon yan, ang primero kayan is mamiriti mo na aramon. And then disunod na siguro yung kumag-egwa ng congressional hearing o investigation kayan as to kung ano pa man. So, tingnan natin ang mga sitwasyon. Although sa nagkapera po mga lugar, sa mga pinadarhanin surat, mga tugang kan apik na barangay, may mga negatibo ang sa indang mga negatibo ang sa mga kasimbagan, pero may sarong barangay sa First District, mga tugang na nagtumarparte, talagang kinampan niya mga tugang sa indang mga kabarangay, tamay moroso sa barangay, sa mga constituentes do, mga konsumidores do, may moroso, mga tugang, darodakula man, kinampan niya, na ngayon magbarayad na kita, kung porto lang kita, may medyo, magayon man sa resulta, nagpositibo, 85% ang nagbarayad yun. Kaya mga may arrears, 85%. So remaining na 15%, voluntaryong inuli sa apik sa kontador ninda na nagsabing di minik kayang bayadan. Pwede mong pala nga adi. Pwede mong pala nga adi. Sa bagay, ang rason kayo kang mga konsumidor duman, ginamit ta na ngayon ng aloy. Ito nga singil sa tuya, bako man sungon yan sana, kundi sa mga aloy yun ang day tapig barayadan. Kaya, nga nga hindi madamay ang bilog na barangay, yun, nagchiripin niya, ito talagang nagbarayad sinda. Baka yun, mga gesture yan, mga tugang. But then, siyempre sa ibang mga konsumidor, iba man na senda po na, na pangimati dyan, pero minindang pigiling ang medyo negatibong serbisyo kang apek sa inda. Di ba? Iyo po yan ang medyo, na sana magibuan ng paagi, maresolbiran, na igwanin may maglatos. Kumbaga, may magpaparamdam na national agency na nakakasakop sa operation na ngayon, pakarenin do ang servisyo nindo. Dahil mga pwede na irason mo sa nang kulang ka mo kitawo because that is not the proper way mga tugang para ipadalagaron yan because ang sa inyong mandato is
magtauning tultul na serbisyo ng kuryente. Di ba? Kung medyo may kulang ka ba tayo, resolve rin nindo. Yan ang dapat na proper business. Hindi yung parang hostage tayo, John. Wala tayong magawa wala ibang ano eh. Di ba? Yung parang inoperang ka ng mapait, kaunon mo sana, saon mo sana mapait, paano ka dahil iba? Parang araw ko yan. Sana, magkaigwaning paglilinaw po yan. Tangani po na, no? Mga amigo na mga taga-APEC, ano? But then, medyo may date kitang nahiling na hindi maganda. Di ba? Imagine, nakapilang mo niya ng mga new connections dyan, pa yung gusto. Dahil pang ina-inspeksyon. Yan. Ngunyan sa iba, nagreklamo na ngaya, report mo na ngayon na uning igwang edigdi ngayang illegal connection. Dahil mga pigpasyaran. O, yun ang problema natin dyan. Di ba? Because we are seeking for the cooperation ka mga kababayan ta, and then nag-respond sa kababayan ta, maski nga ni takot ba, maaraman kang kataning isa, nagsumbong, mga tugang, and yet, wala pong positive response. Hindi yun maganda. Di ba? Never ignore mga tugang sa mga siring kan. Dapat, antimano, may ano dapat, may aksyon. Tanganing mas lalong ganahan na mag-usip. Di pag nag-urosod ng gabos-gabos na kuha na sa mga nag-illegal, di mabawas na ang systems loss. Di ba? Alright, Hans Galero na sa linya. Hans, kumusta dyan? Plus kaming. Maray na aga, Sir Mar. Maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag man yatong bareta, dakulaan pasalamat gunyan, kan Albay Power and Energy Corporation o APEC sa Esperasos na pinagigibong niyan, nito di Albay Representative Joey Salceda para hagado na sa Malacanang asin sa Department of Energy o DOE na i-reconsiderar ang desisyon kainin na dahil matugutan siya na Sir Mar, kaining pagkagadan kan Certificate of Exemption para sa Emergency Power Supply Agreement kaya ining EPSA kay bahanan San Miguel Energy Corporation. Sigun kay APEC Institutional Relations and Customer Support Department Head Leslie Capos, ikinaugmaninda kansi indang opisina ang bagay nini in kaso man na malawos dahilan sa bakusanaan APEC ang matatabangan daw kundi pati na ang 1,205,000 na mga konsumidores ng kuryente sa probinsya. Mati man ngunyan kansi indang korporasyon ang agrangay ang mga albayanong nadidipisilan dahilan sa biglang paglangkaw sa singil nin kuryente ngunya na bulan kan Hunyo presenteng taon alagad na isindang ibang pagpipilian kundian na bumakal in power supply sa Wesemo ining wholesale electricity spot market na iyo man daw ang rason sa likod kan halangkaw na singil kan kuryente para man sa mga albayano. Itinugang pa sa DCGV News ni Capos na naglalaom sinda na matawan sinda talaga ng konsiderasyon sa bagay nini para daiman madipisilan pa ang mga konsumidor sa probinsya kan Albay. Mantang sinabi kan opisyal na bakusan na kay Tudi Albay Representative Salceda sinda nagpapasalamat kundi sa iba pang mga lokal na ilidong opisyalis digdi sa probinsya kan Albay na nagtatabang tangani na masolusyonan na ang agrangan nini kan mga albayano. Nabanggit ba kasi Mayor Salsa kasi Gobernador? Yes. Na nagbibubangin yung mga lakdang para maging mangyari yan. Kaya lang, siyempre, pigalat din sa opisyal. Opisyal man giraray na desisyon. Opisyal na desisyon. Now, wala pang paglilinaw dyan kung halimbawa, naipautob na pun July, mapautob siya ng bawas. Wala pa sa ngunyan. Siguro, depende sa magiging resulta sa markan meeting ninda sa aga. Yun, no. At saka ang sarap pa dyan is, may mga nakuha kitang information na hindi lahat ng source ng energy kinuha ninda sa WESM during the period of May to June. Lalo itong May 1 to May 25. Yes. Kinuha pa ninda bako lang sa WESM yan, kundi sa iba pa. So paano ito? At ang kasadong ang itinasanindang bayad, so kinuha ninda gabo sa WESM, parang sinumada na. Iyo baga. Yan ang saro duman na dapat siguro linawon man. Yes. And then kung sakali na mapatunayan niya na may kinuha talaga sinda sa iba, dapat ibalik yan. Tama. Grabe man bagang agrangay ko niya. Doon lang kung paano nila kwenta, no? Inda sana kung Sabi, pinara, no? Sa primero baga sabi, sa reading ngaya. Pero, ang reading baga, sa rumbulan baga. Sa rambulan. Di, kung halimbawa, pizza 23, from ngaya, ano ito, sa rumbulan, no, reading ka. Kung man agad yan na portion na, baka man sakop ka itong billing ano, yung binakal mong kuryente, duman sa mahal. Paano daw na kuninta, di?
maaraman ta naman. Sana Sir maipaliwanag yan kan apik sa mga kababayan. Tanganing masabutan. Leslie. Yes, bako bagang Ah. mas magaling talaga, mas malinaw ang Oo. investigasyon ninda. Tanganing masabutan kan mga albayano, nangyayari man sa Laugan Korporasyon. Yes, di ba magmukha silang sirang plaka? Basta paipaliwanag nila yan bako sa English kung pwedeng sagot sa Bicolano nila maipasabot yan sa mga ultimong kababayan nato na medyo maluyang adal. Kumbaga, layman's term. Yan. O tangani na magkareliwanagan because sabi tangani di mo pwedeng magtaragasan digdi tapang nagkasuro ko ang digdi palso kita ka boss. Gupos kita tamay. Iya mga ta, dahil man nag-takers eh. Nata, igwang minabutuan na ibang gustong magnegosyo. Wala eh. Wara man ngunyan. Di ba? Wala. Kaya ngunyan dapat gibunta kung paano na magkatarabangan kitang marisolveran ini. Tama. Di ba? Tama ba ano, ang apot ko ni Kasaro, kan tinukar ko yan, paano kung sumuko na? Di, wala na. Di ba? Paano kung sumuko na? Abo ko na nga, naglugi na ako. Dahil may ako na ako doon, puro batikos. Piling magkarandila, nasa na kita? O dahil man, maski sa mga nagkukurong trabagan, nagpaparaburos, dahil man nakakuha ang altram, uning nga na sa naikagta, wala man eh. Wara man. Di ba? O, kaya, sana maliwanagan, ha? Yes. Both sides dapat matimbang yan, magka-restoryan. Kaya tama yan na hearing na yan, na meeting na naipapod, na magkareliwanagan. Tama. Yan, okay, sige. Anyway, Sir Mar, pag maapot na lang kita gyari kay Sir Leslie, kung kumusta ang magiging desisyon sa aga sa pagtiripod kayan para maipabot naman dulo sa publiko. Lalo pa kunya na ang mga albayano talaga, ani ba nagkukulugdan payo sa nasambitan ng problema. Oo, yan, bata may, siyempre may, kung ano, apot mo kay Sir Leslie, di ba meron kong advertisement na dapat magbarayad so mga kababayan ta para dahil maputulan? Tama, tama. Bakit ano yung sulat nyo kasama lahat? Hindi ba para niya may inconsistency doon sa announcement ninyo? Biro mo lang Sir Leslie. Tingnan natin kung anong masasagot nila. Sige, sige, sige. Ayan, sige. So yung dami Sir Mar, ang dami interest na informasyon man di sa luwas kay Bahan Siboy sa Mobil, Ans Galero, DCGB. Thank you very much mga tugang, we will be back sa mga istorya nato. Ganyan pong aldaw. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayo taan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na day mababa sa 1 metro an sa tong distansya sa iba, asin sa si isay manaaramtang may kalinturo asin abo. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo, kan Good Found Cement Factory, Palanog, Kamalig, Albay, Mr. Lau Beltran of Legazpi City, asin kan DPWH Regional Office 5. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins, a product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure, pure quality water for 11 pesos SRP. Protektahan ang inyong PhilHealth Fund.
huwag ipahiram ang PhilHealth ID o MDR. Huwag ipagamit ang PhilHealth membership sa iba. Huwag pipirma sa blankong PhilHealth claim forms. I-report ang mga nag-aalok ng libreng operasyon para sa mga PhilHealth members. Magbayad lamang sa mga PhilHealth accredited collecting agents. I-report ang anumang gawaing kaduda-duda sa PhilHealth Action Center, Area Code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin! Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan! Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo Surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2020. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, mga tugang oras niya to, alas 11:02. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Marhay na agaw ya pan alas 11 Bareta, nagpapatanid ang Octa Research Group
o ORG na posibleng matrasoan pagkamit kan Pilipinas kan herd immunity pagabot kan Disyembre dahilan sa patakot kan Delta variant kan COVID-19. Sigun kay Octa Research Fellow Father Nicanor Austriaco, posibleng abuton ang herd immunity sa NCR Plus 8 sa Pasko, pero dapat walang bahala ang patakot kan Delta variant. Ang NCR Plus 8, kumpuesto kan Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna, Rizal, Pampanga, Batangas, Metro Cebu, asin Metro Davao. Sigun kay Austriaco, nagkakaigwaning surge kapag may naglalaog na variant sa nasyon, arog ka nangyari sa pag-abot kan Alpha asin Gamma variants. Ipitinawanin doon ni Father Austriaco na dapat pagandaan kang gobyerno in kaso may maglaog na Delta variant sa nasyon. Pero sa mas nakakaulakit ang Delta variant, nagkapiling ininin vaccine evasion o igwaining resistance gikan sa nagkapirang mga bakuna. Mantang daay pang ebidensya ang Delta variant, may community transmission. Hinagad man ni Austriaco sa mga Pilipino na magpabakuna kontra sa COVID-19. Sinabi pa na kaipuan man higpitan ang international travel protocols para daay makalaog sa nasyon ang nasabing variant asin daay na maglako pa sa mga komunidad. Alas 11 bareta from Newsbase, ini po si Mardila. Ilike ang samayang DCGB News Online Facebook page para sa dagdag pang impormasyon. Salamat po. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo para may tibay araw-araw. Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Isang alaksan tapos ang laban. Smart padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neozep tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Milo. Doble ang sulit with the new Milo Twin Pack promo. Save 2 pesos. Biogesic tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. El Real. Tikman ang sarap, sustansya at sulit sarap ng spaghettiing El Real. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Kapag rarakit pa pagkatapos ng trabaho, Dapat matibay. kapag walang pahinga mula umaga hanggang gabi, Dapat matibay. kumakayon para sa buong pamilya, di pwedeng magkasakit. Dapat matibay. Kaya ang kapeng iinumin dapat pang matibay. Mixten Herbal Coffee. Iwas sakit, iwas absent. Mixten Herbal Coffee. May energy for the whole day. Mixten Herbal Coffee. Kapeng pang matibay. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home.
Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahit-pahit, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaxan FR. Isang Alaxan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahit-pahit? Kung pwedeng laban na sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience Converge, pure fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure fiber unlimited internet connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246-2600 for more details. Experience better with Converge Pure Fiber Internet now. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maaasahan ng tibay, igwapang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya wag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang balik po kita. Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan tayo, pos mo yan bro, pre until something happens. Mga tugang, alas 11:12 na posto yung oras.
digdi sa tuyang programa haramon niya to kanyang pong aldaw. Talagang hindi tinatantanan ang ating ang region ng ating COVID. Medyo babangon yan. Double digit lang pero ang albay may 11 man giraray. And igwa na naman na sa Santo Domingo. Tulo sa Daraga, tulo sa Malilipot, walang Ligaspi. No? Sarong Kamalig, sarong Ligaw, sarong Manito, sarong Tiwi. Okay, sige, mamaya po update natin yan na iba pa. Kunin mo natin ang report, ali po dyan sa luwas. Nasa linya mga pag-iriba, this time, partner Alar Mario. Partner, Marino Totabi, plus kanin. Yes, Marino Totabi, partner, nasa tao naman sana ang diskarte. Kung paano mabuhay sa mga programang agrikultura. Yan. Na padagos pag-implementar ngunyan kan gobyerno nasyonal. Pasiring sa mga local government units, diretso sa mga barangay. Kung sa tao yan, higos-higos, ganing di magtiyos. Tama ka dyan, sabi kan mga Di barkada mag-inugak, ganing di matigbak. Ugak, tigbak, higos-tiyos. Higos-tiyos. Okay, ikaw man ang ganda kang piglapat ng mga programa. Ano pang pigalat? Correct. Kani talaga, partner, nagluwas digdi sa press statement na papaluwas kan Department of Agriculture kung saan ang sabi digdi ongoing plan ang mga programang pig-implementar ninda magpun pa kaito sa administrasyon ni defuntong Presidente Noynoy Aquino ining PRDP o Philippine Rural Development Program na funded inikan World Bank. Mga infra as in livelihood program sa barangay. Diretso yan ngunyan sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte kung kaya padagos man ang bulos nin mga proyekto as in livelihood program sa mga barangay depende sa pag-iro-iro man kan mga lokal na opisyales kan lambang local government unit. Ehemplo, ang padagos na pag-distribuer ngunyan nin mga pananom, mga similya nin tilapia, fingerlings, dangan pati manok, and iba pa na mga ayuda sa barangay sa inisyatibo depende mananggad sa diskarte kan mga lokal na opisyales magin nga ni sa Bicol baga sinda Congressman Garbin, Congressman Saldico ayo man ini so pigigibo na madara talaga sa barangay ang mga programang inikan gobyerno nasyonal kaya depende naman sa nasa diskarte kan mga nakakasakop sa sendong barangay ang mga natawang kibenepisyo kani nan sabi digdi talagang doon diretso ang mga programa kan Department of Agriculture kundi depende naman sana sa mga beneficiaryo dyan sa barangay level kung paano ninda tatawan ng importansya ang bigkataw sa indakan gobyerno nasyonal through LGU na kumbaga paasinsohon na mga na-receive nindang benepisyo ali sa Department of Agriculture nasa kamot na sanayan kan lambang saro na anion sa mga barangay. Alright. Yan pa partner ang informasyon. Digdigal sa luwas, Alar Mario, DCGB. Thank you very much, Al. Nagdaganda po ang mga istorya. Mabalikan tayo ang istorya ni partner Al. Tuwing mga report ni partner Luis Bursi Barcena. Ali po dyan sa luwas. Partner, please go in. Yes, salamat tabi partner Mar sa Hulyo 10. Sa pitsa 10 kan Hulyo taon 2021 na ang formalmenteng pagsada kan school year kan 2020-2021 sa Kabikulan susog sa Department of Education o DepEd Region 5. Ini ani pinagunambitan ngunyan sa DCGB News ni DepEd Region 5 Regional Director Gilbert Sadsad sa pinagigibong ngunyan na pinag-atindiran na online press conference na ang closing ceremony gigibuhon poon July 12 to July 16. July 12 to 16. Roger to that. Okay. As in, dahi pangunyan nakakakonfirmar kung noari naman ang masunod na pagbukas kan school year 2021 to 2022. Pero ining graduation and moving up ceremony, virtual.
Virtual. Yeah, no face-to-face. Oo, iyan ang ipinaglinaw ni Sadsad, dainin face-to-face na mangyayari. Kung sobre sa ipinagpapautuman ngunyan na protocols kan Interagency Task Force o IATF sa mga public schools as in private schools Aha. na saklaw ngunyan kan DepEd. Pero may gastos mang giray, partner? Ha? May gastos mang giray kasi mabagabi pag turuga. Iyo baga? Gastos magkiraray. Mara kailangan turuga rin. Pero may mga nakaulay magkita digdi sa Legazpi Port District mo digdi sa Northern Part kan Legazpi tabi partner para nagarantin kag siring na bagay. Di ngayang si Ram? Siyempre. Oh. Pero ang isipon niya na lang na at least kasi papaano may mga kaputan sindang ebidensya na sinda nag-agi na sa siring ka itong ano yan, estado kang pag-aadal. Roger to that. Kaya lang kung sumawon mo talaga, hilaw. Correct. Kung baga sa sa sinap na Baguio. Roger. Sinap lang kamuti, Baguio. Oo, nabantilaw ngayon, boy. Oo. Ayan, okay, Yung sige. mga kapatid, kung halimbawa mandain in virtual closing ceremony, makikipag-coordinar na siya na sumagurang o kaya estudyante sa sindang mga kanyang mga maestro o maestra kung ano ang gigibuon tangani na magkaruwa kayo sa mga certificate mo da diploma sa mga oras na ini. Pero aram mo, kung ilangan mo observe ko niya ka mga action, mga aki pa. Bago ito nag-eskwela, so dahil pa ngayon nag-eskwela, pag pinakapot mo gadget, nagparailing sa YouTube, nagparailing sa ano, dawag ka pa. Oo. Matilay kumalikot. Nagsasabi yun, nao ko dan. Inao ko dan. Kung gustohon mo. Correct. Iyon, Na kung dumangog. Magdangog nga ni. Oo. Ay, hindi. Anong mga sistema di magraduar? Graduar. Pagka-graduar, di may mga enrollment na naman. Oo. O yan, dahil pa nin mga datos kayo ipinagpapaluwas si Sadsad may kinaaraman sa siring na bagay, naan pinakang butol na yung pinag-uulayan ko yan sa press briefing ko yan na pagkaaga na pinag-atindiran pa kan DCGB News po pagkasubago, iyo ining pagsarado kan school year, pero kung supagbukas kan sa masunod na school year, dahil pa daw makakonfirmar si Sadsad dahil ta nag-uurulay pa duman sa nasyonal kung ano an talagang opisyalmente na pagbukas kan school year sa mga oras na ini. I-qualify mo daw dyan, tabi partner, kung ano ngunyan dahil sa sistema ka sa pag-aadal, bako normal, walang ibabagsak. Para? Lahat pasado. Lahat pasado? Iyan. Ayan, lahat pasado. Roger to that. Maski na yung siram, pasado. Oo. Kaysa masiram, bagsak. Correct. Maraming pagbagsak. Ay, nako, ayan, medyo talagang medyo mahirap talaga, pero sana sa mga masunod, makasabay man lamang ang sa mga magiging pilot ang Bicol, ari. Roger to that. Pero wala pa eh. Kasi ang buong Bicol, maraming kaso. Correct. Halos lahat mayroon eh. Iyo, correct. Di ba? Halos lahat mayroon. Roger to that. Pero kung siguro suda igayro, halimbawa, rapo-rapo ay dati dahil yan, iguana. So ibalik dati kayo ito dahil iguana man, may ma-record na eh. Correct. Kaya siguro mailing tayo kung paano ibabalidate yan na makarekomenda sa DOH na iaunin niya, pwede na. Oo, pero susog kay Sadsad, kung magibunin face-to-face, dapat daw magabakunado pa ng mga aki. Bakunado. Oo, tanganing masiguro talaga immune sa mga severe na pwedeng darahon kanilang na COVID. Yan, although sabi nga ni ko yan, you are not sure kung dahil ka natatamaan, pero ang sigurado, dahil lang na bakunahan ka, dahil ka maabot naman sa critical as in sa itong, Severe. Severe, na pwede mong ikagadan. Roger to that. Yun, okay. Roger, ang saro pa nga ni Tabi Partner Mar, nagalat na kita ni kung pwede pa kitang matapaghapot tigdio, kung ano man ang reaksyon ni Regional Director Sadsad sa mga estudyante na iuruyaman ng mga maestra, tamataram dahil kayang internet pero nag-email. Ano no? Nag-CHU sa maestra, dahil nga ako madamag-attender sa klase mo. Online nga tawara nga yung internet, tapos naling kang maestra, nag-email. Nagka-ML pala. Actually, yan ang medyo kasi na ikang regulation mo na pwede mong pinaran, di ba? Ito nga ni, dapat gabos pasado.
Correct. Unlike kung sana na kumaluya ang grade mo, pwedeng dahil ka makaabante. Correct. Ayan ang problema niyan. Chance to experience mga maestra. Yung problema natin, ang sa kuya dyan na worries yung quality. Correct. What will happen to them? Oo. Yan ang problema. Bata-bata minsan baga, pag-arog ka yan, pag maluya ang performance pag-abot sa halangkaw ng grado, ang bibasol, so eskwela ng sumaistra. Correct. Where is justice in there? Correct nga din. No pa. Ay, ay, Diyos ko dahil. Tapos pakipasaway. Mamsa, konting relax pa. Iyo, relax. Pero si Sanakimar, pag medyo sukob-sukob na, lumunod ka duman sa Bergman, pagara ka duman sa lugar na matahimik, pwede kang kumurahaw. Iyo. Hindi. Ay, alapap. Ayaw, sige. Nangyayari sa buhay tayo niyo. Sige. Roger, siya tabi partner para magkadagdag pag-istorya. Halidig sa Regional Center Site. Ako po, si LPB. Thank you very much. Ongoing po yan virtual press conference with Director Sadsad. Pag-iribas tuya po na mga pag-iribas sa hanap buhay para ma-update sinda kang mga pangyayari. So yan official na ang pagsarado kan school year 2020-2021 is July 10. And then ang moving up at sinang graduation ceremonies, mga tugang gigibuhon, poon pitsa 12 hanggang pitsa 16 ng Hulyo. Kunyan yan, virtual. Ayan, maliwanag yan virtual. Kailang nariparo ko sa mga na-virtual, may darang tuga. Igar kila sa tuga. Ano kaya? Bakit kailangan pag magtuga? Di ba dapat magtuga? Pag college ko tadi. Ako kahit nag-graduate ako ng elementary and high school, ang sulog misa na so. May one time na nag-graduate ako na uniforme nilang. Grabe stius ka ito uniforme lang. Yung school uniform. And then yung grade 6 ako, yung medyo nagpatay ka man ng turbinize. Siyempre, first honor ka dahil ka ma-turbinize. Ambog ka ngayon. Magkabalik pa kami na ito ng oras na ito. 11:24 na in the morning. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak. Mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be. Taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data. New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para echapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP.
Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidilets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pandemyang ito, napakahalaga ng paggamit at pagbabahagi ng wastong impormasyon. Ang pagkalat ng fake news tungkol sa mga bakuna laban sa COVID-19 ay nagiging dulot ng takot at pagdududa. Dahil dito, patuloy na ipinapaalala sa publiko na ang lahat ng mga bakuna ay mabisa at ligtas na panangga laban sa COVID-19. Ang mga bakuna sa COVID-19 ay dumaan sa masusing pagsisiyasat, pag-aaral at pagsusuri ng mga eksperto. Huwag tayong basta maniwala sa mga haka-haka lamang. Bagkus ay kumuha ng mga impormasyon mula sa mga verified sources. Ang taong may tiwala sa agham, makakamit ang kaligtasang inaasam. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Bicolano, Oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Weh, sobra gabi ko'y pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukakon asin pa sa puhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. Enjoy 1050 pack sa Good Quincena Swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincena's pack, only 1050 SRP. It's happening! The BTS meal is now available at McDonald's. 10-piece chicken McNuggets, a Coke, fries, and 2 new sauces, sweet chili and Cajun, inspired by sauces from McDonald's South Korea. Careful, they have a little kick. The BTS meal. Get it now at a McDonald's drive-thru or order via McDelivery while you can. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Mag-spaghetti tayo, Erial ang pasta ko. Erial, Erial, Erial. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti Erial, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Syempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na
masarap at sulit. Si Pauline Luna po, para sa lagdat ng anak ko, United Home Kidulets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidulets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Sa buhay ngayon, gets namin na kailangan madiskarte para buhayin ang pamilya. Kaya you should take care of your health. Gets ka na ng Wilkins Pure. Sure na pure quality water na may global purification standards. Dahil deserve mo ang good health, mag-Wilkins Pure. You are worth a Wilkins. A product of the Coca-Cola Company. Drink Wilkins Pure. Pure quality water for 11 pesos SRP. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee products. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1,000,000 piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Halika na sa pinakamura, panlalaki, pambabae o pambata. Sexy fashion, presyong abot kaya. Dito ka na sa tunay na pangmasa. Bag, shoes, pants, RTW. Dito na sa home, marami ang matitipid mo. Budget ay sapat sa bilihing mura. Dito na tayo sa tunay na pangmasa. Home Enterprises, the cheapest in town. Home Enterprises. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Kami po miyembro kan KBP, Kapisanan ng mga Broadcasters ng Pilipinas. Mga tugang oras niya to, 11:36 in the morning. An oras hatod sa Indokang Red Horse. Lakas ng tama, pero di wasak. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand. Bumili ng Bear Brand tuwing sweldo
para may tibay araw-araw. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Revicon, lakas ng 5. Revicon Forte. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Ay, balik mo kita mga tugang sa programa. Ang bilis lang ng oras, ano? Ha? Ano na lang, 23 minutos. Mga tugang, ano na oras de peligro na. Malapit na pala ang eleksyon na day. Ha? Malapit na ang filing of certificate of candidacy at malapit na rin matapos ang registration. Okay? So, magparesto tabi. Mientras tanto, good morning po sa mga nakantabi sa DCGB News Online Facebook page, si Ma'am Flery Alcarmen Gaviria Marina Udto Cuyamar, siring man si Joshua Milyesa Azagra, pabati man yung nanay ko nakikinig radyo DCGB, Salvacion Asagra from Pigkali. Ayan, oy Ma'am Salvacion, good morning po tabi. Sabi yan ni Joshua. Siring man si Joel Olivares, good morning Sir Mar, happy Monday. Siring man tabi sa imo Joel, as in si Joel Sergio, good morning Sir Mar, pa-shout out dyan sa Lower San Roque, Santo Domingo Albay watching from Quezon City. Thanks. Yan, okay. Kumusta na lang sa mga Sergio family dyan po sa Barangay Lower San Roque. Okay. Good morning man kay Sir Joel na Bilardo Barameda, kay partner Joel dyan sa Bakakay. Ang saro sa mga pursigiduhon John, pursigiduhon sa Sadit sa Napirutian Fans Club ni Papa Mar. Kumusta na kamo dyan mga fans? Riparo ko nga tabi partner, so mga aki ngunyan, nakabulo ki ML and Rabas Mala, sige sana ngayang karigo sa River of Babylon, igyugan man. O iringat kamo dyan, tamalunod kamo dyan sa River of Babylon, dyan sa Riverside, sa Bagakay. Good morning mga kay Ate Nits na Barcenas. Yan. Ate Nits, good morning. Sino man kay Pay Jose at saka kay Ma'am Maiseli. Good morning po tabi. Sendo ka boss dyan. Kay partner Noel. Sa San Pedro sa Bakakay, happy fiesta sa aga sa Indogabos. Iringat kita ha. Keep safe tabi. Okay? And we would like also to extend our condolences, mga tugang, sa mong pag-iriba sa Kabalikat Civicom sa nanay ni 43026, Sir Elmer na Balanta. Sir Elmer, at sa family, condolence po tabi sa pagpanaw ng nanay mo. Asiring man may belated, condolences sa nanay ni Juliet 04 at saka Juliet 06. Okay? Yan po sa Lidong. O iringat po tabi, ha? Mga kababayan natin, difficile ngunyan ang sitwasyon. And then, siguro, sa mga kababayan niya to, talagang mag-exert ng effort na mapurtiran sa diri, sa kapamilya, asin sa komunidad, in particular sa nasyon, garo, tabi, disiplina sa naman ng kaipuan dyan. Di ba? Disiplina. Tangon yan, dakol pa. Pag nawala ng disiplina, patay tayo. Pag walang matutuwa, problema ay lumalala. Tayo din ang siyang kawawa sa COVID variant na nalasa. Pagbabago'y kailan kaya madadala? How can we stop
Yan, pag nawala. At sumunod sa babala. Please help to stop this COVID-19, to be safe to live again. Yan, alright. So, yan po tabi sa mga kababayan natin. Si Ma'am Matilde Longasa, date po tabi ako. Aki ko birthday ngunyan si Roger Longasa. Thanks. So, happy birthday, Roger. Good morning po tabi. Oy, Ma'am Tilde, may tubig na dyan sa to? Pangyari, pag mata ko kasi bagong agad, ang tubig sa muya. Paano daw ito? Mga amigo sa Waterworks, kumusta na kamo dyan? Alright, mga tugang, diretso kita sa mga istorya. And ako na ko pasalamat man, digdi sa mga nagkaka-interes mga tugang, duman sa pinagpresenta namin ni Father Momoy kan Sabado, asin kan Team Lakay, ni Sir Marlon Longabella, mga tugang, itong siring man ni Sir Ote na Romero, itong bamboo technology, yung paggamit ng mga tugang ning bamboo or marurugi sa paggibo ba ko sa ng bahay ko kundi talagang pavilion, dakulang building, no? Na dahil nagamit ng pako, mga tugang, gamit sa mga indigenous materials. Ngunyan, tigpupo na Diyon na bugta kaning kikiro. Ano mong kikiro? Anahaw. Pig-ato pa na. Pigbabaduan na. Tanatapos na sa mga, ano yan, mga pamuste, asin mga na gibo sa mga puro ito marurugi. And then, dako lang nagkapot. Paano nga yata? Sabi ba, bukong tolo saan? Yan, naibang kita po kan Sabado, na pwede pala i-preserve yan. Basta tama lang, no? Ang butong pala o kaya mga marurugi, ang bamboo, may paangi. Para ma-preserve na pwedeng mag-last ng 10 to 20 years na naibubukbukon. Kaya puwan lang talaga na tatao ka mo. So mga gustong makaukod ka iyan, magkonta ka mo sa Team Lakay, kay Sir Marlon Longabella, taga Roigwanin, pigpa, sabi sa kuya na may webinar o training, boot camp, no? Na 10 individual ang pwedeng mag-attendir, na may showcase na, may mailing ng talagang building na nangyari because come before, kan-introduction sa muya, ni na Sir Ote, na iluminasan ni Father Momoy, mga kunyan lang ito, mga, ang tawag dyan, mga gihoy, yung, kumbaga suplano sa nagihoy sa nanguna. Pero, mga tugang, ngunyan, igwa ng structure, salamat kina Mr. and Mrs. Dr. and Mrs. Clyde Cope, at saka si Ma'am Renz. Natawan ng oportunidad na mai-showcase, maipahiling kan Team Lakay. Ito po na abilidad ni Sir Ote. Ni Sir Ote na Romero, bilang bamboo technology instructor, green environment, and then pwedeng magamit ka mga architects ngunyan, mga tugang. Taduman sa Vietnam, sa Thailand, as in sa Indonesia, actually ngunyan pigagamit na sa mga major construction, pero may blending na ng steel. Pero iyan dyan, wara including pa ako, wara, kumaling nindo, itinali mga tugang ng 150 na size ning 150 size baga ning tansi, pagkatapos sinunang pa ning sinalapid na ratan. So magayon po ang pagkakano, and can stand mga tugang sa force majeure, di ba? Talagang mailing mo sa pundasyon, 40 man ang pagkakagibo. Diyan po yan sa Silveranza Farm. So dakol po na oportunidad, nakaorong tang DTI, kanakaagi, si Sir Jonathan Bisinal, ang focal person kan bamboo, diyan po sa DTI. Although ngunyan, pagtatawagan nila is yung mga MSMEs, no? Nasabi ko nga sana may consider na sa MSME, yung pwedeng magtanom. Kasi ang sa tuya ngunyan, kulang pa
Di ba? Lalo kung ginamit sa construction, kulang pa. Ang sabi ni Father Momoy, madali ngayon patubuon iyan. Totoo man sabi kan mga amigo ta sa Team Lakay na madaling i-propagate mga tugang ang bamboo. Kaya po sa natamang teknolohiya. Sa mga masunod, ipipresentar taman mga tugas ng special report kung paano ba mapahaloy ang buhay kang bamboo. Ayan. May tulong klase ng pagpreserbar ka yan. So, pigaman ko lang po sa video. Ipapiling ta po yan digdi sa DCGV News Online. And then, siyempre, simulcast po yan na ano po sa radyo. Para masabutan nindo po paano ba ang tama. Kasi digdi sa tuya, pati sa June sa pagputol, digdi sa to, titig basta. Sa Indonesia, sa Thailand, as in sa Vietnam na kunyang pigagamit ng dayan ngunyan, bako sana sa construction, bako sana sa mga dekorasyon, kundi pati na sa paggibo ng mga mangko, bamboo. Pero di mo mahiling kung bamboo talaga, ano ba talaga ito? Pero bamboo talaga, napasirami ang kayang pigibuhan. At di, may mga teknolohiyang ginaramit para, sabi nga ni Kayan, mapreserbar, mahaloy. And then, duman sa inda, may mga edipisyon na talagang bamboo talaga. And talagang, so digdi, napigibo dyan po sa Silveranza Farm. Kunyan po yan, ibuko type, Indonesian design yan. Magayon ang pagkakabugtak ta, baraldahan po ang paros. And then, can accommodate 60 persons. Sabi duman ka mga pag-iriba sa pabilyon na ito. So, antabayan ta po ang pagbubukas kayan formally, and we will be documenting that because that is best practice mga tugang pag-abot po sa pagataman sa kapalibutan because may sasalbarta na so pag-aabuso sa paggamit ng mga kahoy, di ba? And then one of the things na advantageous para po sa bamboo is that mas dakulang oxygen kaini mga tugang kumpara sa ordinaryong mga kahoy. More than 35% ang oxygen niya na pwedeng itaw sa tuya. Pagkatapos, madaling i-maintain. Diba? And after mga 2 years, pwede nang pakinabangan. Ayan. O di, dakulang sistema, dahil ko ay duman, say ko, paano ba yan? Bakit kinikiskisan? Yung pala dyan, kaya pagkikiskisan pala iyan, tanganing mahal iso sugar. May sugar palang content diyang bamboo. May sugar content pala yan. Yan pala ang pig-atake kang bukbuk. Kaya pighali ito. Pero kan kinur mo na, sa paagi kan mga sistema kung paano yan, igwang may chemical, chemical na pigbubuktak, igwang itong natural, itong pigamit dyan sa TV, sa San Isidro Iraya, dyan sa Silveranza Farm, natural sana sa pagi kang brackish water. Ayan. Linuho sa mga buko baga. Tanganing bumalda sa tubig. Duman sana magbulos siya duman 10 aldaw sa big pabulusan duman masaturate mahali mga tugang so mga negative elements kang kang bamboo. Binabad siya duman pig apo da brackish water. Pag sinabing brackish water, pinaghalo iyan mga tugang na tabang at saka askad. Yan. Pig yan, pigpabulusan duman. Natural sa 10 aldaw. And then after that, pinaalang, giraray, tapos yung pigkiskisan, mahali. So magayon na pagkakagibo. Kung gusto po nindo, balikan nindo, para malinig ko anong pigtataram ko, dumanan po nindo, po nindo sa DCGV News Online, itong Boses kang Kapalibutan. And even sa YouTube, Boses kang Kapalibutan, niya ang po duman yung detalye kung paano ginibo. Anong itsura, di ba? And then sa masunod ma-update kami pag may atop na. So nailing ni Dupig trabaho pa Pero kasod manailing ko igwa na nga ning susalog kang mga ginaramit ng mga racks duman. Tangani po na mas lalong magamit niya ang natural sana. Sabi po ni Dr. Clyde Cope, magamit sa mga natural sana. Taduman sa farm ninda, dahil masyadong building na nagagamit ng steel and semento. Tabo nindang rauton ang kontur kan daga. O sa pagka, inanapan lang nila yung lugar itong
itong area na pinagbutakan kan Sola Viento Pavilion, yung gigunuman. Sun and Wind na pavilion, mga tugang, na dining kahoy na pwedeng umugpa. Tapos paros sa bago masyadong maisog. And then sa palibot, may mga kahoy na magsirbing windbreaker. Pangan pala, no? Mga sistema. Ang ganda. Kaya duman po sa mga kababayan natin, sabi ko nga ni kaulay ko sa DTI, sabi ko, Sir Jonathan, ang bamboo is business, di ba? Pagpuan sa pagpatubo, may negosyo ka na dyan. Kasi pwede mo ipabakal yung propagules niyan. Di ba? And then pag nagtalubo na, pwede mong gamitin na livelihood that can cater to opening of sabi natin, employment to others. And then yung skills mo sa paggibo ng mga bamboo, kuti-kuti nung anong magagamit mo. Ano wala pa kita dyan sa mga bagay na advance ng maray sa Vietnam and Thailand na pigibong tuwalya. Mga tugang sa bamboo, ginibong tuwalya because very effective na absorbent. Talagang pag pinunas mo dyan, yung daradara kong tuwalya, pag pinunas mo talaga, madali yung magmara. Wala tulos sa dumog kang kinarigos mong sa lawas. Wala. Mamara ang tulos. Yan. Duman ko nailing na inuring, paggamit man ng uring nila yan. Pero, inuring su butong, su bambu inuring. Tapos pigamit na pangsurop kang mga, ano mo dyan sa lawas. Kung may surip pa ka, pigamit din arog sila ka-advance kaya, no? And then what is amazing is, nag-ibo rin ng plato and mangko. Out of the man sa sa bambu, kung paano ginibo na, garo na porcelana ang pagkakadali. Yun ang dapat niya itong adalan. Di ba? Pero this time, di masatuya, inintroducer na, igwana pa kitang mahiling, through our naked eye, mga tugang na sarong klase ng edipisyo, nagibo mga tugang sa bambu. Gibo sa marurugi. Di ba? Iyan po tabi para po duman sa mga kababayan. Okay? O paano? Mga tugang, para muna kita. Oras na para po magpaaram muna para mentas sa programa. Thank you very much for keeping me company. Hanggang sa aga po tabi. Para sa trapang presentasyon kan Aramon Yato. Abangan po mga sunod na. Up next, Baret alas 12 with Renz Luna. When it's over, so they say, it'll rain a sunny day. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki